Magandang araw, podmates! Howie Severino muli! May bagong pantasere ngayon sa telebisyon. Ang Maria Clara at Ibarra. Isang kakaibang adaptation ng mga nobela ni Jose Rizal para sa mga Gen Z. Kakausapin ko ngayon ang tanyag na director nito na si Zig Dulay. Magandang araw sa iyo, Zig. Magandang araw din, Sir Howie. Maraming maraming salamat sa imbitasyon at maging bahagi ngayong araw para sa ating talakayan. <laughs> Thank you for joining us and uh, making the time, Zig. No? Zig, pag sinabi kasing Noli at Philly, mga importanteng nobela yan sa kasaysayan. No? Pero aminin nating medyo mataas sila. No? Uh, di mo iisiping mas, uh, pang uh, mass entertainment. No? Mas mahirap basahin eh. No? Uh, Nag-alala ka ba na baka hindi ito panoorin ng karaniwang viewers? Um, yun yata yung pinakaunang-unang -unang takot. Unang-unang ka Parang ganon na... Kasi natata well nung high school ako uh, favorite ko to be fair ang ano ang Filipino because mm. Uh, sa dalawang nobela na to mahusay yung teacher namin noon eh si Sir Pascual at si Miss Ko and then kaya sa akin na napamahal sa akin yung dalawang nobela pero tama po kayo dun Sir Howie, na medyo may kaba factor na baka hindi siya tangkilikin ng mga tao dahil nga uh, una una mataas pangalawa nobela siya aminin natin dito sa Pilipinas hindi tayo alam mo yon hindi hindi ko alam kung tama 'tong sasabihin ko pero hmm. hindi tayo mahilig magbasa ng mga hmm. nobela parang ganoon, lalong-lalo na yung um, hmm. nobelang pinoy which is syempre isa yon sa mga ano layunin ng ano ng, uh, na, ng serye na ginawa namin na maliban doon sa pagbibigay pagpapahalaga doon sa kasaysayan ay maitaas din natin o kaya mai-promote uh, din natin yung ano yung pagyakap at pagmamahal doon sa sarili nating literatura. Uh, may takot na baka hindi siya ma uh, personally ako ang takot ko Sir Hawi ay paano ko siya maitra translate sa visual? Kasi magkaiba 'yun, nobela, words ang gamit nila doon sa pagkukuwento. Mm -hmm. And then Next time, ang gagamitin mo visuals, video. Magkaiba sila. Maliban sa mahirap namang i-capture talaga yung dalawang nobela, uh, maliban sa unang-una, malalalim talaga yung mga salita na ginamit doon sa nobela. And then pangalawa, uh, matayutay, matalinghaga. So pipiliin mo doon alin dito yung ipapakita mo in such a way na Uh, makaka-relate or magta-transcend ito doon sa mga viewers natin. Mm -hmm. So, ma maganda yung ginawa ng creative uh, team sa pangunguna ni uh, Miss Suzette at ni Sir Ricky at ni Miss Jamie Katanyag kasi nag nagawa nila na maging interesting yung uh, dalawang nobelang ito in a way na uh, makukuha nila yung audience dahil sa mga twist na ipinasok nila doon. Mm -hmm. Uh, bagamat may mga twist na sinasabi natin or na makikita nila doon sa ano din sa teleserye, syempre hindi namin pinapabayaan sa kung ano man talaga yung mga nakalagay doon sa nobela. Yun kasi yung question din answer hawi parang dahil may isang Gen Z na nakapasok doon sa nobela, mm mababago -hmm. mm -hmm. ba niya yung nangyari doon sa nobela? Katulad okay. ng pagbabago doon sa kasaysayan or hindi? Yun yung yes. question doon eh. Oh, oh oh well speaking of which, no itong mga twist na to well so far no nagre no ang uh, Maria Clara at uh, uh, ibara sa kabila ng mga agam-agam nga na baka masyado yeah. mataas yung uh, konsepto na, kasi nakabase nga sa mga libro ni, ni Rizal no kaya kung congrats congratulations no na, maraming, uh, so far, maraming nagt na oh nagtatagumpay <laughs> yung inyong uh, programa uh, you know uh, atalakayin natin sandali yung kung bakit kaya no nag uh, nagtatagumpay itong program to bakit siya pinapanood no kasi nga uh, nabanggit mo may mga twists siya at may clever devices nga uh, na ipinasok no sa kwento para panoorin no at sana itong uh, ating pag-uusapan ngayon hindi masyadong maging spoiler no anyway <laughs> lumuwas na yung mga ilang episode no kasi yung yung hook ng storya ah, no Uh, to make it relate to young audiences today no may my just for those who who missed uh, more than you know a few of the episodes or ha or haven't watched it yet no my my main character na si Cly no i show yung nickname ni Maria Clara na yung tunay na pangalan yung Gen Z na sinasabi mo nga yung Gen Z na na character pero ang ginawa ng mga sumulat ng script uh, siguro kasama ka na rin sa naghubog ng kwentong ito no na Itong si Clay, no, uh, yung Gen uh, Gen Z. She's the exact opposite ng uh, mahinhin na Maria Clara sa nobela ni Rizal, no, yung naging stereotype ng uh, ng ng Pinay, no, ng uh, Pinay through the ages, no, naging stereotype 'yan. Pero si Clay ay uh, matapang, prangka, and then nag time travels siya uh doon sa 1880s nga, yung sa panahon ng mga nobela na to at ibinabangga niya yung conservative views ng mga tao noon, no? So, it, in mo, is, is, that what has made it um, appeal to audiences today? Kailangan talaga may ganong Gen Z character na um, makikihalubilo doon sa mga 1880s uh, para mag-click to sa television. Was that a key to the success of this program? Siguro, ano, Sir Howie, unang-una yung premise kasi niya na isang Gen Z or isang kabataan mula sa makabagong panahon na babalik sa kasaysayan or doon sa nakaraan or doon sa timeline ng nobela, yung palang parang yun yung mga tipo ng mga kabataan ngayon eh eto yung mga conto na gustong-gusto nila ito yung uh, nalalaro yung utak nila na, yung creativity nila in such a way na what if sila mismo yung umasok doon sa nobela what if sila mismo yung makabalik doon sa nakaraan tapos nakakatuwa nga kasi nababasa ko doon sa mga anon sa mga tweets or doon sa social media may kanya-kanya silang mga teorya sa kung ano man yung mga mangyayari or if mm -hmm. ever parang yung teorya nilang yon kung sila man si Clay, ano ang gagawin nila or ano yung pwedeng mangyari. Feeling ko, yun yung number one na ano na kung bakit nag-click doon sa mga tao na gustuhan nila yung premise mismo, yung germ mismo ng kwento. Parang ganoon. And then pangalawa, uh, malaki ang naitulong ng ano ng uh, sektor ng mga teachers at yung mm. ng mga magulang doon sa pagpapasikat or kaya uh, pagpapalawig or pagpapa uh, pagpapalago o kaya pagpapalawak ng target market o kaya ng audience ng programa mm. kasi yung mga teachers nila sila yung ano eh malapit doon sa dalawang nobelang ito mm -hmm. at alam nila alam natin lahat na mahirap medyo mahirap i i ano i, i, i ilapit sa puso ng mga estudyante yung dalawang nobela dahil nga sa mga malalalim na salita. So, parang natuwa itong mga teachers na may kakampi sila, may katulong sila doon sa pag ano, pag-educate ng mga bata. Parang o oh, panoorin natin itong mga episode na ito at pag-uusapan natin. Visuals kasi ang generation ngayon, Sir Howie. So, yun yung mm -hmm ana siguro isang factor din. And then pangalawa, yung mga magulang, tayo kasi nung no, wala pang internet, ginagawa di dinidibdib din talaga natin ang ano, life uh -oh. and life result, 'di ba? So, um so ito na yung nung mga 1990s na ano ng mga tao at eh, mga magulang na sila ngayon. So gusto nilang ituro ngayon sa mga anak nila kung ano ang nilalaman, ano yung kasaysayan or ano yung kahulugan or yung saysay ng ano ng magdalawang nobelang ito sa mga anak nila. So, sila yung mga ano natin, katulang natin doon sa ano, pagpupush ng ano ng pagpapa nood or pagpapalabas ng ano ng pelikula kasi alam nila na malaki sir Howie yung nagagawa ng isang teleserye lalong-lalo na doon sa prime time first is lot. malaki yung nagagawa ng teleseryeng ito sa paghubog sa, sa kamalayan ng kabataan kasi visuals eh, parang cognitive siya. Hindi natin namamalayan na itong napapanood natin, alam natin yan, itong mga napapanood natin ay unti-unting hinukubog yung kamalayan natin. At yun yung power ng teleserye. Kaya Sir Howie, yun yung pinagpapasalamat ko na ako yung napili na gawin nilang direktor para dun sa teleseryeng ito. Kasi, um... Ang sarap sa pakiramdam na makapag-contribute ka, makapag-ambag ka sa ganitong klase ng uh, teleserye na hindi lang, yung nabanggit mo kanina, hindi lang siya nakakapagbigay aliw o hindi lang siya nakakapagpalibang doon sa tao, kundi alam mong may bigger purpose. Alam mong na po, may purpose sa in such a way na makakapag uh, bahagi ka dun sa mga kabataan o lahat ng manonood tungkol doon sa kahalagahan ng kasaysayan o kaya tungkol sa kahalagahan ng pagbibigay uh, pagpapahalaga sa pagiging Pinoy. Kaya masasabi rin natin parang game changer ito, no? Kasi mm -hmm. yung yung prime time slot niya ay kadalasan pang entertainment talaga, no? Pang aliw 'yung sinasabi mo. Pero malinaw na ang intention nyo rito no ay uh, mas education pa eh. of course you have to make it interesting and and entertaining mm -hmm. no kaya sabi mo nga na natuwa yung mga teacher dahil uh, natutulungan sila sa kanilang trabaho but at the same time you still need to have that uh, mass audience kaya meron kayong uh, kabataan na na character no na -re siya ng ng kabataan no? so this is really also about values uh, formation no so itong Gen Z na karakter na to si si Cly ay uh, hindi lang siya karakter dito sa sa kwento pero para siyang uh, nagsisimbolize nga nag uh, nagre-represent siya ng ng kabataan no pero a certain kind of youth no a certain kind of uh, kabataan kasi hindi siya yung apathetic na na kabataan, no? Hindi ito yung parang troll na, na, kabataan, no? Medyo may paninindigan itong batang to. Gusto mong gusto niyong gawin siyang uh, isang uh, role model, no? Um, in fact, may pagka-feminista pa nga ito, no? Alam ko na si si Suzette Doctolero ay uh, 'di ba malapit sa puso niya yung mga issues ng uh, kababaihan dito lang sa first episode niyo, no? taglagang nakita mo may may stand itong si si Clay, no? So, itong mga values na gusto nyong uh, ipresenta dito sa, sa programa, kas, kasama yan sa brainstorming nyo. No? I mean, it's not just the, the plot and the, yung narrative, yung story arc, uh, etc. No? Pero of all the values na pwedeng ipahayag or ipresenta, meron kayong mga pinili talaga mga values na gusto nyong um, lumabas dito sa programang ito. No? Napag-usapan niyo ng ng mabuti yan. Mm -hmm. Um, actually, Sir Howie, well, ang natatandaan ko kasi nagkakaroon kami lagi ng regular na creative meeting uh, mm -hmm. with Sir Ricky, Miss Susette, uh, Miss Jane. When you say Ricky, you ano, this, is, this is the yeah. Ricky Lee. National <laughs> so, oh, oh. And Susette Doctolero. Oh, oh. Mga, oh, kaya, mga alamat na yan, <laughs> na yan ng entertainment. Oh. Yes po. So every time na nagmi meeting kami, mm -hmm. take down notes talaga ako kasi mm -hmm. parang nag-reflect school. Sure, ang dami kong natututunan. Tapos tama Para, po kayo uh, doon sa Sawi. Na... uh-uh. <laughs> Oo. -uh. Oh, Oo. Oh, oh. Parang may, laging may workshop. Um, mm -hmm. Sa totoo lang, tama ka doon, Sir Javi, na parang uh, mulat o kaya inten, uh, intentional yung paglalagay, dun, yung pag, ano, yung pag, uh, paglalagay sa mga values na sinabi mo doon sa kwento mismo kasi nakakatuwa kasi kapag nag ano kami pag nag brainstorm kami or nag-uusap kami hindi talaga nawawala yung mga ano pagpapahalagang yon na siyempre yung uh, una-una doon sa nabanggit mo kanina dun, tungkol doon sa women empowerment or pagkababae siyempre Maria Clara yon at Ibarra Kapag sinabi nating Maria Clara, dinedefine niya yung pagiging dalagang Pilipina. Ngayon, pagpasok ng makabagong Maria Clara, which is si Clay, um, paano na natin i-define -de ngayon yung pagiging dalagang Pilipina or paano na natin i-define -de ngayon yung pagiging babaeng Pilipina. So yun yun. And then pagpupuntahan naman natin doon sa Ibarra kung yung title lang yung pagbabasehan natin, si Ibarra alam natin na punong-puno siya ng socio-political na issues na tinatalakay gamit yung character na yun kapag sinusundan natin. So alam natin Sir Hawi na yung Noli at Fili ay mayaman talaga sila doon sa um, socio-political and cultural context. Mm -hmm. Kaya naman kapag inadapt mo na ito doon sa teleserye, hindi mo maitatabi, eh. hindi mo maisasantabi yung socio-political context na ito, mm -hmm. yung yung uh, yung yung purpose o kaya yung kahulugan ng ano ng gustong iparating ng ano ng dalang nobela. So parang ang nangyari ay ang Maria Clara at Ibarra na isang teleserye ay isa pa, isang panibagong versyon ng dalawang nobela. In a way na mas inalalapit niya ito sa puso at isipan at kaluluwa ng mga makabagong tao, ng mga makabagong henerasyon. So, kung ganun ang ano, kung ganun ang intention, uh, magbibigay ka ng aliw or maglilibang ka ng mga tao, pero kunin mo din yung point ng dalawang nobela na magpamulat ng mga taong Uh, kung ang sa nobela magpabulat ng mga taong nakabasa sa kanya, eto, hindi lamang ka magbigay ng aliw, kundi magpamulat ka doon sa mga taong nakakapanood. Mm -hmm. At bandang dulo, alam naman natin, hindi sa pang-spoil, pero alam naman natin doon sa pagdating doon sa El Fili, revolusyon na yun eh, di ba? Mm -hmm. So, hindi lang siya natatapos doon sa pagbibigay aliw, hindi lang siya natatapos doon sa pagmumulat, doon sa mga manonood, kundi um, hinihikayat nito na tanungin ang sa pagpili ng bawat manonood ng bawat Pilipino na um, ano yung pagbabago na gusto nating mangyari. At, at, ano ang gagawin natin dun sa pagbabagong yun? So hindi lamang siya tumitigil dun sa pagmulat, kundi Uh, nagpapasok siya dun sa utak ng mga tao ng aksyon na ano ang pwedeng mangyari. Which is, mm -hmm. isa din yun, Sir Howie, siguro sa mga naging hook nito doon sa kabataan. Mm -hmm. Kasi ngayon, kakaiba yung mga kabataan natin. Tama yun eh. Mm -hmm. Na parang, uh, maliban dun sa social issues ng past and pre- uh, ibabangga natin ito ngayon doon sa present. Um, kailangan maipakita sa paligid o kaya doon sa kwento, doon sa, uh, doon sa kwento mm -hmm. yung pinkian o yung banggaan ng dalawang yun eh. Pag nag-meet na si Clay at si Maria Clara na meron silang sariling pagpapahalaga, ano ang mangyayari doon? So doon nagkakaroon ng ano doon nagkakaroon ng in, ano naging interesante yung kwento. Every time na na, na, na nagme-meeting or every time na pinag-uusapan namin yung mga eksena na yung mga episodes, hindi nawawala yun at yun yung pinagpapasalamat ko doon sa creative team kasi nakuha itong uh, nakuha itong time slot na ito tama ka Sir Howie, na after balita eh. Kailangan mm -hmm. mo mag-align ng mga tao. Mm -hmm. Pero hindi sila nag-stop doon hindi kami tumigil doon kundi sayang naman itong pagkakataon na ito sayang naman itong oras na ito para makapag uh, para magamit na hindi lamang mang-aliw kundi Uh, mag-educate pa parang ganoon. So, yun yung ano, ah uh, marami pa, uh, marami pang mga issues na ano na na napag-uusapan Sir Hawi every time na mm -hmm. nagme-meeting or every time na nagki-create ng mga eksena which is tuwang-tuwa ako kapag ka ganoon kasi um alam mo naman Sir Hawi na ako galing ako doon sa Indie Films, galing ako ng Public Affairs. Sinisikap ko lagi na yung mga ginagawa ko ay may kabuluhan. Sinisikap ko sikap ko na yung gawa ko ay hindi lang siya basta uh, entertainment lamang kundi mm -hmm. lagi siyang may naidadagdag. Kung ano man 'yon, magpamulat man 'yon, mag-educate man 'yon or mag-provoke or whatsoever, hindi dapat siya na, na ano, nagi-stop doon sa entertainment lamang. So, kaya tuwang tuwa ako na ako yung nakuha para dito. At mm -hmm. even then, Um, Sir Howie, uh, bali pangatlo na kasi ito na ano na parang collaboration namin ni ano ni Miss Suset. Nagsimula siya doon sa um, nagsimula kami doon sa sa Haya na dating second slot na naging first slot din noon. And then yung Legal Wives na dating nasa uh, second slot na naging first slot din noon. Parehong kwento 'yon at including itong Maria Clara at Ibarra, na masasabi natin na hindi lamang siya nag, uh, naghahain ng entertainment lamang, kundi merong katuturan, meron siyang saisay, meron siyang uh, goal, meron siyang layunin na um, uh, naka-elevate, hindi lamang siya nakatigil doon sa pag pagbibigay um, entertainment lamang doon sa tao. So parang you really ano ano you were really the right person for this show no based on your own orientation at saka yung yung mission mo as a as a filmmaker no kasi mas mas indie nga yung iyong uh, mindset pero at the same time na apply mo dito sa mga nagiging project mo sa television but as you said no yung challenge dito sa Maria Clara at Ibarra ay mag-educate kasi pero mag-educate in a way na Uh, it cannot feel like homework diba uh kasi yun na nga eh uh, papanoorin to after the news at alam natin na ang news ay med uh, minsan nakakalungkot tungkol yan sa mga uh, mga kalamidad etc no pero so right after that kailangan kailangan maaliw din yung mga TV viewers no but in this case um, may, ma, may malaki kang challenge no kasi kailangan mag-educate but at the same time kailangan ka rin mang-aliw pa rin no so uh, yung sabi mo nga doon sa isang interview in the past na dito mo makikita na napaka-relevant pa rin ang mga nobela ni Rizal. No? But uh, that has to be made explicit kasi hindi mo basta ngayon, kung babasahin mo yung si Rizal, no? dahil medyo mahirap yung mga nobela niya, hindi mo kaagad minsan makikita yung relevance. No? Pero that's why you have this uh, character, yung, si, yung Gen Z character niya, si Clyde, na talagang very explicitly connecting uh, the novels and then yung mga uh, characters ng nobela sa kasalukuyang panahon no by by through her own language kasi ginagamit nga niya yung yung wika ng uh, kabataan ngayon and even even code words no even even controversial words and loaded words na ginagamit ngayon no? na maririnig mo doon uh, sa dialogue halimbawa uh, uh in one uh, scene no si si Clay was making the point na uh, about basic human rights. Di ba? Parang, <laughs> ano yan, uh, lingwahe yan ng mga aktivista ngayon. Di ba? I mean, mga, mga, panahon mga panahon ni Manny Rizal, di naman siguro pinag-uusapan masyado yung, yung human rights. I don't even know kung may concept na sila ng, ng human rights. Maybe natin those exact words. No? Pero parang yan ang, dini yan ang isang dinidiin ni, ni Clay dito. And of course, that's nagre-resonate to today's audience no so um nak nakita ko yung ano eh yung yung kumbaga the devices that were used in this in the story uh, to make Rizal come alive for today's generation no so i can i can understand why um yung pati mga teachers matutuwa yung kabataan matutuwa rito and yung mga katulad mo na may ganong orientation na na artist no you're an engaged artist you're a socially engaged artist matutuwa ka rin sa ganitong classing project Mhm mm saka sir ano eh parang yun yung na uh, yun yung challenging siguro doon sa creative team including yung production din siyempre na tama yun yung challenge na paano mo gagawing engaging itong ganitong klase ng novela doon sa audience tapos um syempre sina ano sina set and team ano na yan eh mga haligi yan sa ano mm -hmm. sa entertainment di ba so pinaghandaan talaga ng mabuti so alam nila na power nila Mrs. Seth talaga yung uh, mang-entertain ng mga tao at medium talaga nila tool talaga nila yung teleserye tapos alam naman natin yung mga iba pang ginawa nila Miss Susette na hindi lamang naman talaga siya nangay entertain mm. kundi uh, nang mumulat din siya ng tao so para mas mapaigting pa kasi yung pag memory ng ano ng uh, ng entertainment at ng katuturan nito na meron din kami mga ano mga historians na consultants Sir Howie, uh, nandiyan sina Sir Bowman at sina Sir Shaw um Chua. Si, uh Shaw Nako, ano na apelyido ni Sir Shaw? <laughs> Hindi, uh, uh, when ma um, nakita kong pangalan Ramon Guillermo, yes, uh, maybe more than one. No? Anyway, kasi ito yung unang historical fiction program mo, no? Ah, uh, yes po. Ah, uh, mm. oo. Ah, uh, kasi uh, pati yung nobela ni Rizal, no? Uh, mga fiction, mga nobela 'yan, fiction, no? But at the same mm -hmm. time, ah, uh, hamo sila sa kasaysayan, no? So may may extra pressure ba sa paggawa ng paggawa nitong genre na to ah, uh, uh, dahil nga it's based on history yes. uh, and i know yun nga you you may may kinokonsulta kayo mga historian um uh, mahalaga yung yung historical accuracy sa paggawa ng ganitong kwento kahit alam naman natin na work of the imagination din yung kwento no it is fiction pati yung Nolly and and Philly were fiction but as we know even fiction or maybe the real purpose of fiction or or the best fiction is to present truth diba it's another it's another way of presenting truth diba but pero iba yung historical accuracy eh. um, why did you have to employ or or engage historians sa paggawa nito Tama ka doon, Sir Harvey. Actually, nilinaw lang namin um, unang-una pa lang tungkol doon sa mga mundo na papasukin namin at ipapresent namin doon sa teleserye. Unang-una, meron kang mundo ni Clyde which is yung modern na panahon ngayon mm -hmm. at meron tayo yung mundo ng nobela which is tama ka, isip yung dalawang yun eh. Pero alam natin na itong dalawang katang isip na ito ang reference noon ay tunay na buhay which is mm -hmm. noong 1880s. So, dapat nagkakaroon kami ng alas supposed to be na hindi mm -hmm. okay lang na hindi maging accurate, 'di ba? Mm -hmm. Pero kumuha pa rin kami ng mga historians kasi mm -hmm. naniniwala kami na um bagamat fiction yung ano yung Noli at Philly yung dalawang nobelang yon malaki pa rin yung hugot niya nakaground pa rin siya doon sa re realism reality that moment at yun yung kailangan namin alam namin na yung socio-political context that time yung kailangan naming maikwento eh Maaari kami magkamali doon sa mga maliliit, maliliit na detalye, doon sa mga objects, pero sana um, mai-bring up pa rin namin, mai-tanghal pa rin namin yung tunay na socio-political na um context that time. Mas doon kami nag-ano, Sir mm Hawi. -hmm na um, kailangan naming mapasok yung mundo, hindi man yung saktong-sakto, pero sinisikap namin sa abot ng aming makakaya na meron kaming mga consultant pagdating doon sa ano ang ginagamit nila noon, hindi sila nagbrabra, kaya tapapetso na muna, yung parang ganon, ano yung ginagamit nila, wala pa silang mga electricity, consult at consult namin kasi importante sa amin yun sa pag-create ng mundong papasukin ni Clyde. Okay, I just want to interrupt kasi nabanggit mo, no? Yung eksena ng uh, kung, na, na kaugnay ng bra ni Clay, no? Kasi may may eksena kung saan bida yung bra ni Clay, no? Kasi nakita ni Maria Clara uh, doon sa isang early episode, no? Uh, dahil uh, binihisa binihisan nga si Clay ng uh, yung mas uh, traditional yung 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 damit ng mga panahon na yon, ano? And then, uh, nandun lang sa kama yung yung kanyang bra nakita ni Maria Clara. At uh, well, uh, sa madaling sabi, nalaman ni Clay na sa ilalim pala ng mga terno at yung mga makakapal na damit ng mga babae noon, hindi pala sila nagsusuot ng underwear. no mm -hmm. uh, Nung pinanood ko yon Uh well medyo riskey no I mean for this for this show so far no may yun know, ang pinaka riske na scene no pero na, naisip ko yung detalye na yan uh of course hindi syempre hindi masyadong lumalabas yan sa mga history books kasi it seems like a minor detail no pero um lumabas yung detalye na yan I'm I'm wondering may historical accuracy ba yon ni-research ba yon para maipasok doon sa eksena yon or was that, again, katang isip lang ng uh, ni-research ko yon Sir Howie actually so yung mga writers si Nami uh, maliban doon sa dalawang nobela even ako nagbabasa din ng iba pang readings in relation doon sa history um kaugnay ng um era na yon 1880s so yung ano halimbawa um, specifically yung tapa pecho na yon na hindi sila gumagamit ng bra or wala pala silang mga underwears galing po talaga yun doon sa history. At marami pang mga ganong bagay, mga maliliit na detalye na uh, hindi siya cha challenge eh, kundi pag pumasok doon sa isipan ng mga tao, lalo na sa panahon ngayon, yung mapapa-question ka rin na, ay oo nga no, ano pala ang ginagamit nila noon? Uh, um, ganito pala sila noon. Ganito tayo ngayon um, ano eh, hindi mo mapipigilan na mag-compare and contrast doon sa ano pag pinapanood mo siya. At feeling ko, yun yung isa sa mga ano din, isa sa mga uh, beauty ng ano ng mga eksena ng teleserye mismo. Kasi agad-agad, pag nakapanood ko ng eksena, napapanood mo yung kasaysayan, pero ibinabangga mo siya doon sa kasalukuyan nagkakaroon agad siya ng ano nang pinky nagkakaroon siya ng conflict. So, yun yung kahalagahan Sir Howie, kung bakit kami nagpasok ng mga historians, kung bakit kami may mga consultants, um even yung mga pagsasalita nila. Meron kami mga Spanish code doon sa pagsasalita nila mismo. Tapos, so somehow sinisikap namin kahit na alam namin na 'unob ang, ang nobela ay uh, fiction or katang isip lamang at ang teleserye ay isang fiction lang din lamang sa totoong buhay, pero sinisikap namin na i-ground pa rin siya doon sa truth or kaya doon sa re uh, realism, doon sa reality, doon sa kasaysayan um in relation doon sa specific na era na 'yon. Okay, well You know nakakahanga itong uh, attention to historical uh, accuracy ninyo no and uh, I'm wondering may significance ba yung timing ng programang ito because uh, as we know uh, uh nasa public conversation ngayon ng kasaysayan di ba dati parang sa classroom lang pinag-uusapan yan o di ba or hindi masyadong pinapansin in fact, na downgrade na nga sa curriculum di ba sa sa K to 12 pero ngayon parang naging malaking political issue no ang ang kasaysayan the way it is interpreted the way it is taught and remembered and uh, naging parang common na yung uh, words na his, yung revisionism or historical denialism etc no and then nabanggit uh, nababanggit nga dito sa sa dialogue yung yung salitang marites no na uh, at uh, alam natin na, na, na di ba naging issue ba? naging issue yung may isang artista na nagsabing ang, ang ang history parang chismis lang yan di ba nagpush back doon si Ambeth Ocampo at naging ayan na ang ano na medyo Ah, uh, medyo naging bitter na 'yung 'yung debate tungkol diyan, no? So in a way is this is this part of that conversation? Are you trying to engage in that conversation pero sinusubukan 'yong i-elevate lang itong usapin tungkol sa kasaysayan. Ah, uh, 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 ano yung ano yung so, yeah, thinking uh, behind that? Um, sa akin uh, personally doon sa involvement ko doon sa ano doon sa teleserye um na-pitch kasi sa akin na pag-usapan namin ni Mr. Set uh, mm -hmm. habang ginagawa pa lang yung Legal Wives last year. Mm -hmm. Tapos last year yan, eh. Tapos, Of course, sa uh, henerasyon ngayon na uh, Um, ipinaghele ng social media ng fake news at misinformation um, yun nga nasabi mo kanina na napag-uusapan yung mga ganitong ano, usapin tapos sumakto siya na yun yung ano, yun yung pupuntuhin yun yung mapupuntiriya pala ng ano, mapupuntiriya pala ng show pero in the first place uh, nung pinag-usapan namin ni, ni Miss Susette ang unang-unang pumasok sa isipan ko talaga ay women empowerment muna kasi Maria Clara at Ibarra, inuuna namin that time, pinag-usapan pa lang namin yung Maria Clara, yung story of Filipino woman, at kung paano natin sila ma elevate may itataas. Ngayon, nung pumasok na nabuo na yung, ano, yung creative team, pinag-usapan na yung buong teleserye, dyan na pumasok ngayon yung mausapin ng, ano, ng um, historical revisionism and all hindi naman namin yan ano talaga parang kumbaga sinusolidify pagdating doon sa usapan kasi ang gusto lang naman talaga namin talaga ay maitanghal yung kahalagahan ng kasaysayan at kung paano natin siya magagamit sa kasalukuyan kung paano siya nagiging uh, uh, nagsisilbing guro natin. Mas ganon naman yung ano. And then, dahil nga may issue na ng ganyan na ang kasaysayan ay chismis lamang, yung mga ganun, mas nagkaroon ng pressure tuloy sa amin. Naging challenge tuloy sa amin. And then that's the reason why mas ma nakakampante kami kung nandyan yung mga historians na aalalay doon sa amin. Well, at the same time, uh, it's also a statement on your part na binibigyan nyo ng halaga yung history. Okay. You know? uh, uh, ayon sa... Uh, historians kasi pati yung mga historians ngayon binabash eh, di ba na parang uh, or or yung mga yung mga nasa universities di ba parang uh, madalas nga silang mabash no ako uh, may lalo kung may critical a uh, uh, viewpoint no but ano yung ano ano yung gusto niyo takeaways ng mga manonood dito sa Maria Clara at Ibarra. What do you want people to to take away well, uh, Ano sa ano yung aral? Mm -mm. Sa akin, uh, personally, um, sa pamamagitan ng ano ng seryeng ito, uh, masilip, katulad ng nasabi ko kanina, masilip natin yung kahalagahan ng ating kasaysayan at literatura din dahil nandiyan yung dalawang nobela ng ating pambansang bayani. At mag, um, sa pamamagitan ng seryeng ito, hindi lamang sila maaliw or malibang, kundi para matuto at mamulat. At syempre, hindi lang, katulad ng nabanggit ko kanina, Sir Howie, hindi lamang siya sana natatapos doon sa pagkatuto at pagkamulat lang, kundi sundan natin yun ng aksyon. Simulan natin sa ating mga sarili doon sa character ni Clay kasi hindi niya masyadong mahal ang Pilipinas hindi niya masyadong mahal ang kanyang sarili bilang Pilipino yun yung isa sa mga pinupush eh. Kailangan sana sa pamamagitan ng seryeng ito, makita natin yung beauty, yung ganda ng pagiging Pilipino natin, mayakap natin, mahalin natin, at sa pagmamahal natin sa ating pagka-Pilipino, nandun, kasalikop nun, yung pagmamahal natin doon sa nakaraan natin, doon sa kasaysayan natin. Mamahalin natin, with that, mamamahalin natin, hindi lamang yung sarili natin, kundi yung buong bansa natin. Kasi Sir Howie, um, nakakatuwa, kasi ako, fan din ako ng mga subject matters kasi nabagamat challenging at mahirap talagang gawin, hindi ko ikakaila na yung paggawa ng Maria Clara at Ibarra ay sobrang mahirap siya, lalong-lalong sa akin bilang direktor. Pero natutuwa ako dun sa challenge na naibibigay sa akin, eh, dun sa pressure na naibibigay sa sa akin kasi natututo ako personally maliban sa natututo ako sa sarili ko na um, ganito pala ako mag-isip ganito yung decision making ganito yung pagpapahalaga ko doon sa kasaysayan or doon sa nakaraan natututo ako um, sa mga uh, -ko, um, ko sina Mrs. Seth sina um, Sir Ricky um, natututo ako sa kabuuan in a way na Nakakatuwa sir um, Hawi Binabalikan ko yung mga da, yung mga nobela para ibangga doon sa mga eksena nakakatuwa na maiisip mo na parang wala pa lang pinagbago ang Pilipinas. parang ganoon nagiging critical ka eh which is isa pa yun sa mga punto sir ano Hawi na na ano naaaliw yung mga tao ako mismo naaaliw ako doon sa mga eksena but at the same time nagiging critical ka kasi napapaisip ka ng mga maliliit na detalye nakikita natin doon sa social media na nag-iisip yung mga tao it feels like parang nagnimit pixel sila na oh bakit ganito ito bakit ganyan ito pero ang point noon na na-push na ng teleserye yung kanyang pinupunto nagiging critical yung manonood kahit sa mga maliliit na bagay lamang at sa na hindi siya natat tapos dun sa maliliit na bagay, kundi sa kabuuan mismo. Mm -hmm. Kung ang teleseryeng ito, ito ang kanyang gustong sabihin, ano ba yung nangyari noon? At ano mm -hmm. ba yung nangyari sa kasalukuyan? Mm -hmm. Parang And, na, eh. dun, sa, dun sa first week pa lang, Um, tama ka dun, Sir Howie, eh. parang naipakilala na ng Tereserye kung ano yung gusto nang mangyari, kung ano yung pupunta. Kahit hindi natin alam kung saan yung, kung saan yung dulo nito. Pero na-push na niya kung ano yung gusto niyang patunayan. Gusto niyang patunayan na mang-aaliw kami, pero magbibigay kami ng plus one magbibigay kami ng something new. Magbibigay kami, maglalatag kami sa inyo, maghahapag kami sa inyo ng something to think about. Which is yun naman talaga yung gusto namin mangyari. Na lumalagpas dapat siya doon sa teleserye lang. Hindi lamang siya, pag napanood mo, okay na, natuwa ka. Hindi siya ganun eh which is yun ang nangyayari ngayon nakita natin may mga kumakalat na yung mga teachers gina, tuwing uh, may nabasa lang ako kanina na yung teacher uh during recess time pinapabayaan niya yung mga estudyante niya nanonood ng ano ng Maria Clara <laughs> tapos so na, na nakakatuwa siya kasi yun yung ano talaga, yun talaga yung gusto naming tunguhin. Yun talaga mm -hmm. yung layunin ng ano ng ano ng teleserye. At na first week pa lang naibigay na niya. At marami pang mga susunod yan. <laughs> well, sana, sana pinaprocess din ng mga teachers, no? Kasama ng mga estudyante. Yes. Pero, yun nga, dun sa, okay, balikan natin itong uh, first week, itong, well, itong episode one, no? Kasi yung isang halimbawa na sinasabi mo, ay doon sa first episode, ay, ay ipinakita na na uh, this program is going to make a stand against violence against women, no? Kasi yung yung stepfather nitong ni Clay ay binubugbog yung kanyang nanay no uh you know which hap we know that happens in uh households uh all over the world di ba yung yung babae sa household ay oh yung asawa uh, madalas ay uh, binubugbog ang uh, lalaki sa sa nakasama niya sa sa bahay no and then nag time travel siya in the succeeding episode nakita niya na um, um, in the 1880s ay Uh, Binugbog-bog din yung mga babae, even in public. No? So makita mo yung the shock and anger that she showed in her home in you know, 2022. ah uh, ganun din yung naging expression niya, yung shock and anger nung pumunta siya sa, nung nakita niya sa, nung 1880s, yung ginagawa sa mga babae no noon. So, napakalakas ng ng messaging ng anang uh, Parang ng, uh, yun pa lang, na yun. yun pa lang, Sir Howie, eh. Parang um, nakita niya na sinasaktan yung nanay niya ng kanyang tito. Hmm. Tapos, pinipilit niyang may gawin, eh. Pero yung nanay niya kasi nakakulong din doon sa mundo niya na it feels like tama lang na sinasaktan siya, parang gano'n. Ngayon, nung nagpunta na siya doon sa past, 1880s, may nakita siyang babaeng gano'n. Against siya sa gano'n. Siya mismo bilang babae si Clyde, ayaw niya ng gano'n. Ngayon, kung wala siyang nagagawa sa pangkasalukuyan na naiwan niya, ano ang pwede niyang gawin dito sa babaeng nakita niya? may ganun eh. So mm -hmm. parang later in life, nakikita na natin somehow, ayoko na lang mang spoil. Pero pagbalik niya, baka naman may magawin, gawin na siya para sa nanay niya. Mm -hmm. So yung palang eksena na palang yon Sir Howie, ano na eh, natumbok na kung ano yung gusto nating sabihin na siya sa kasal may may uh, pangkasalukuyang problema na hinaharap, hindi lamang siya hindi lamang ng nanay niya kundi ng buong kababaihan um, dito sa Pilipinas or sa mundong ito oh, ngayon ng lipunan oh, oh. ng lipunan nung binalikan niya yung lipunan noon na ganun pa rin yung issue nakita maki at makikilala niya si Ibarra makikilala niya si Maria Clara ano yung mapupulot niya doon at paano niya yung gagamitin itong napulot niyang ito sa pangkasalukuyan na ano na problema yun pa lang na eksenang yun. Parang ganun na yung ano niya. Parang yung maliit na eksenang yun, it feels like representation ng kabuoang teleserye. Mm -hmm. Well, uh, well done, no? Well done. Uh, you know, uh, we don't want to talk too much about the story baka sobrang mas spoil naman para sa mga Oh, <laughs> uh, so, uh, ang nakakatuwa nito, ano, Sir Howie, hmm. Maalam naman natin na ang Noli at Willie ay maraming mga interesting characters, mga iconic hmm. characters at may bitbit -bit silang um kanya-kanyang pagpapahalaga. Kanya kanya-kanyang values, kanya-kanyang socio-political right. na ano na, na problema, oh. issues na dala-dala. Yeah. At yun oh. yung interesante doon. Every time na may papasok ng mga characters, ibabangga natin doon sa mga issues na na, na nakikita natin o nararanasan natin sa pangkasalukuyan. Mm -hmm. And uh, of course, ang dami pang lalabas na iba't ibang characters. And, and meron pa kayong siningit na character na napansin ko, wala doon sa mga nobela, no? There's a Fidel character. Yes. No, uh, na parang uh, palikero na playboy na hindi ko alam kung ano magiging uh, papel nun sa buhay ni ni Cly, no? Uh, late in the later uh, episodes, no, pero ipinakilala na siya early on, no? So, we'll see how that I'm unfolds, no, <laughs> oh, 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 oh. But uh, you know, Zig, uh this is just your latest project. I want to ask you about some previous projects dahil uh, nabanggit mo yung representation ano uh, in, well in this case yung representation ng mga kababaihan but yung, yung short film mo you you know you you made a short film Black Rainbow uh, which was uh, nominated for, uh, I think, the best film dun sa Urian Awards, no? Uh, that's coming up. Uh, but this is about um, uh, Aita community, no? Uh, uh, Again, I don't want to spoil too much of the story, but uh, it it features um uh, Aita children and one of them wants to become a lawyer so he can help his community uh, with its um, problems with land and uh, you know, uh, its uh, tenure over uh, ancestral domain and and all of that. Pero ang interesting dito ay um yung yung mga artista mo, mga Aita mismo. No? Yes. Oo. Uh, and, uh, of course, one of them is a well-known aita, one of the better-known aitas now, si Norman King, no? Na nakilala siya bilang is one of the first aitas to graduate from UP. But you also have some child actors na, na aita rin, no? Um, well, it's interesting to, no? Kasi in a lot of, like on TV, for example, you also directed uh, Legal Wives, no? Which is also a cultural, has a cultural theme, no? Um, but in this case, uh, yung, the story revolves around Maranao characters, no? But mm -hmm. in terms of representation, uh parang walang mga Maranao yata. I mean, correct me if I'm wrong, no? I mean, They're all like well-known uh, artistas. Even the minor characters were played by uh, artistas who presumably are not um, uh, Muslim or, or Maranao, no? So. Ah, uh, pero bilang isang direktor, no, why doon sa Black Rainbow did it make a big difference na yung mga Aita characters in your story were played by Aita people. Yung I mga yung Aita people na tinrain mo na artista or ayaw ko kung artista na sila, no, nung kin kinuha mo sila for the for the role, no? Um bakit bakit importante 'yan? Kasi yun nga nabanggit mo yung yung representation, no? Uh and um, these are uh these are Aita characters played by real Aitas. They could have been played by you know in in maybe past movies, they could have been played by uh you know professional actors na parang you know, bin, you know, nilagyan lang na makeup, 'di ba? Para magmukhang Aita. But in this case, mga, mga mga tunay na aita sila. Yes. Uh, sir, ano, Hawi, sa tot- yung si yung isang artista doon yung bata, si mm Sheila May Romualdo nominated mm. din siya ngayon sa ano, sa Urian bilang best supporting actress mm. sa isa pelikula ni Direct Mick Red na Arisaka. Naging artista din nila. Tapos doon sa fassine nag-best actor yung ano, yung bata, best actress yung ba, yung batang lalaki yung batang lalaki best actor yung best actress yung, lahat sila yung apat na artistang AITA, nanalo siya at sobrang saya ko and when it comes dun sa representation na binanggit mo kanina sir um sa akin kasi gumawa ginawa ko yung pelikula na Black Rainbow para magtanghal ng kwentong Aita at is kapag gumagawa ako ng pelikula sinisikap ko lagi na mahalukay, hinisikap ko lagi na mailabas yung kaluluwa ng kwento at para sa akin um, kapag um, kapag magre-represent ka ng isang particular na grupo or um, cultural uh, group mas maganda na, na sila na mismo yung umarte para mas pure kahit pa, paano yung gusto mong ipalabas. Um, actually, Sir Howie, uh, pangalawang ano ko na yan eh, Uh, lately, yung mga nagiging projects ko, medyo na papadalas yung tungkol sa mga indigenous people. Nauna akong gumawa ng pelikula na Paglipay. It's a full-length film. Um, ay ta din yung mga characters doon. Tapos, after nun, kinuha ako ng sahaya. Doon yata nila nakita. <laughs> kinuha ako ng sahaya tungkol sa mga bajau. Tapos, after ng sahaya ko, gumawa ako ng isang mini series sa um, CC uh, sa NCCA at yung project destination tungkol naman sa mga tapos eto um, legal wives tungkol naman sa mga maranao tapos etong black rainbow tungkol sa mga item medyo madami dami na din sa totoong buhay sir hawi medyo mahirap gumawa ng kwentong katutubo ng pelikula kasi mas mahaba-haba yung proseso kumpara doon sa normal o kaya doon sa uh, pelikula na artista yung gagawin mo na uh, gagawin gagamitin mo na bilang um, characters, mahaba para sa akin, lalong-lalong lalo na, na hindi naman ako parte o kabahagi ng grupo. Ang mm -hmm. ibig sabihin nun, kailangan kong tanggapin yung... Um, yung katotohanan na kailangan kong mag-immerse, kailangan kong mag-research, kailangan kong mag-validate, kailangan kong kausapin yung mga elders, kailangan kong kausapin yung mga leaders, kailangan kong siguraduhin na yung ilalabas kong kwento ay hindi sila mababastos. Kasi alam naman natin, um, before, nung nag-aaral tayo doon sa uh, mass media or um, sa com arts, alam natin na talamak lalong na -lalo ng mainstream media doon sa pag-misrepresent -mi ng mga IPs, di ba? Kung hindi misrepresented, uh, underrepresented naman sila. Ngayon, ako na yung gagawa sinisikap ko sa abot ng aking makakaya na maiiwas doon. At para maiiwas doon, maliban doon sa katakot-takot na research na gagawin ko, kailangan ko na silang, hindi pangit yung term na gamitin, kundi kailangan na ako makipag sa kanila mismo para ikwento yung sarili nilang kwento. Kasi sa totoong buhay, ginawa ko naman yung mga pelikulang ito para sa kanila. At hindi naman talaga para sa akin. Kailangan ko lang makuha yung kwento nila. Kailangan ko makita, makuha yung side nila. At gagamitin ko ang aking sarili. Gagamitin ko ang pelikula bilang lagusan para mas mag-transcend sa mas nakararaming tao. In that way, malalaman nila kung ano yung kwento talaga nila. Tapos nakakatuwa, Sir Howie, kasi maliban doon sa nominado um, ngayon siya doon sa Orianne, Nanalo yan bilang best short film sa Sinimalaya at nanalo siya ng maraming best short film sa iba't ibang bansa, hindi naman sa pagmamayabang. Pero natutuwa ako na ibig sabihin, nare-recognize yung gawa namin and at the same time, nare-recognize yung existence ng grupong ito. Kasi kapag nagpupunta ako ng ibang bansa para i-present yung pelikula, nasa-shock sila na ano, ba't hindi naman kayo magkapareho? May nag exist pa lang ganyan. So, pag-uusapan, doon na never bring up, Sir Howie, na lumalagpas na tayo doon sa entertainment. Lumalagpas na tayo doon sa pagiging pelikula lang ng Black Rainbow. Kasi, pinag-uusapan na yung issues. Which is, yun yung gusto kong mangyari doon sa lahat ng ginagawa ko, Sir. Including itong Maria Clara at Ibarra. Kaya naman, sumasakto siya doon sa mga ginagawa ko. Eh, pagdating doon sa ano, doon sa yung sa representation ng ano ng uh, mga IPs doon sa pelikula ayun inaano ko siya nang mabutik uh, parang pinag-iigihan ko yung gagawin ko sinisikap ko na hindi sila mabastos na hindi sila may stereotype or hindi magagamit yung pelikula ko na isang aparato na mas lalo pang magkukulong or magda doon sa kanila parang mas ganon yung ano yung um, gusto kong gawin at sir hawi alam mo hindi ko sinasadya yung mga ganong subject matters yun sila ang lumalapit sa akin at ginagrab ko lang yung opportunity kasi sayang naman yung oportunidad, sayang naman yung pagkakataon. Uh, it feels like ako yung pinili ng kwento para magkwento sa kanya eh. So hinahantay ko kailangan ko siyang maikwento at ang kailangan ko lang gawin bilang direktor ay gawin yung nararapat gaw, dumaan sa um, tamang proseso para maikwento sa pinakamainam at pinakamaayos at pinaka-proper na way na pagkukwento doon sa kanila. Well, ah uh, marami kaming uh, aabangan na mga episodes pa ng uh, Maria Clara at uh, yes. Ibarra, no? So, uh, mabuti ikaw ang napili na direktor, no? Para diyan. So, bagay sa yung project na 'yon. So, maraming salamat sa iyong uh, mission uh, sa television. Uh, and maraming salamat sa, sa lahat ng uh, ginagawa mo para sa uh, independent cinema. Uh, direct, Zig Dulay Uh, mabuhay marami ka. ka. Uh, thank you so marami much. Marami. Hi, I'm Howie Severino. Check out the Howie Severino Podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms.